So what's up guys, it's me Fomela Turbin at panibagong araw ay panibagong video na naman ang gagawin natin, and this video is a tutorial kung paano gamitin ang KineMaster sa pag-e-edit ng inyong videos. I usually use KineMaster sa pag-e-edit ng videos ko, and it is so very easy to use at talagang ayos na ayos gamitin for editing your videos. And kung gusto nyo malaman kung paano, just keep on watching. So yun guys, para makita nyo ang process, ay i-screen record ko na lang sa phone ko, and sundin nyo na lang yung mga step by step para malaman nyo kung paano gamitin ito. So yun, i-open ang app ng KineMaster at i-open sa media. Pumili kayo ng video na i-edit nyo. Then napili ko ay ito. Then okay. Tas yan. Tapos gagawin natin dyan ay lalagyan natin siya ng background music. Pwede kaya mag-download ng background music nyo na walang copyright. Yan, ito yung napili ko. Para laksan yung volume, click nyo yung sounds, then laksan nyo. Then para naman i-cut, click again the music, then yung scissor, trim or split. Yan, okay na. Ganito yung kakalaksan. Then pagkatapos yan, ay lalagyan natin siya ng text. Yung ginagawa ko sa intro ko, yung name ko, then sa layer and text, then tatype nyo yung word na gusto nyong ilagay. Then click OK. Pwede nyo yung palakihin. Yan. Then pwede nyo din siyang palitan ng font. Madaming font na meron dyan sa KineMaster. Pwede na kayong mamili. Yan yung napili ko. Then na color, madami ding kulay na available. Pumili na lang kayo. Then yung kanyang animation is ang akin ay yung letter by letter. Pwede mo siyang i-adjust kung gaano kabagal or gaano kabilis. Reset nyo yung text na nilagay nyo kung saan nyo lang siya gustong makita and kung kailan nyo siya gustong matanggal. Pagkatapos, pwede mong lagyan ng sound effect yung text and yung subscribe and notification bell. Pwede ka ding mag-download ng mga music na walang copyright. So, click again the music, then hanapin mo yung music na ilalagay mo sa iyong video. So, ito yung napili ko para dun sa aking text ng name ko. Madami kasi siyang effect, 30 ata to, so need nating i-cut para ilagay lang yung pinaka-target nating effect.
text ng name ko. Punta naman tayo dito sa subscribe and notification bell. So, click ulit natin yung music and pumili ng effect na gagamitin natin para doon. So, yon, ito na yung pinalabasan after natin nalagyan ng effect ng ating video. So, yon, tapos na tayo sa intro and nandito na tayo sa voice changer. At para palitan yung boses, click natin yung clip na gusto natin palitan ng boses at may lalabas dyan. Hanapin nyo yung word na voice changer at madami dyang mga voice na pwede nyong ipalit sa inyong boses. And try natin tong chipmunks. So what's up guys, it's me Pamela Turpin at panibagong araw ay panibagong video na naman ang gagawin natin, and this video is Then itong 2-pitch 1. So what's up Guys, it's me Pamela Turpin at panibagong araw ay panibagong video na naman ang gagawin natin. So what's up guys, it's me Pamela Turpin at panibagong araw ay panibagong video na naman ang gagawin natin, and this video At sobrang dami pa ng pwede mong pagpilian dito. Natapos na natin ang intro at ang voice changer. Ngayon ay nandito tayo sa pag-zoom. Para may zoom, click the clip. Then may lalabas dyan na yan. Click nyo. Then yan yung first film, yung nasa taas. Then the end position, yun yung i-adjust nyo kung saan nyo gustong i-zoom yung video nyo. Parang ganito. Yan. I-zoom nyo sa part na gusto nyo mapa-zoom. And i-play natin. So what's up guys, it's me Pamela Turpin at panibagong araw ay panibagong video na naman ang gagawin natin, and this video is tutorial kung Ganun lang kadali. So, yan guys, I explained everything about sa nalalaman ko and how to use KineMaster when you were going to edit your videos. And hope you like it and learn something about in this video. And hope you like, comment, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa mga panibago at susunod kong videos. And God bless and goodbye!